So, meron tayong bagong huhusgahan. Ano, yung 24 chicken dito sa may Quezon City. Natikman na namin to, pero i-re-review natin siya ngayon. So, ang in-order namin is Jack Daniel, snow, cheese, tsaka yamnyong. Yamnyong. Basta maanghang. Yan yung ano, yung snow cheese. Tapos, ito yung yamnyong. Tapos, ito yung Jack Daniel. Tikman na natin. Boneless chicken siya. Korean diba? Sarap, nakakamiss yung lasa. Palapad. Medyo may pagka-sweet. Hindi man sobrang sweet. Konti lang. Yung Jack Daniel. Tikman naman natin yung snow cheese. Sarap. Ang sarap ng cheese. Ano pala to? Yung half 220, 7 pieces. Tapos yung whole 400. Nasa 400 plus. 14 pieces naman yun. Alam ko naman gawa yun ng pandami kain ko. Sarap. Madaming flavor, pero tatlo lang yung binili namin. Wala kaming pera. Wala pa tayong budget. Tikman naman natin yung yamnyong. Spicy to. Yamnyong. Baka si bulol, baka mali, hindi pala yamnyon. Spicy. Pero meron ding times 2 na ito. Ito yung hindi times 2, times 1. Balat. So, meron silang ganito. Yan. Yan yung ano, flavors. 420 pala yung whole. Tapos, ang mga branches meron. Manila, sa Espanya, Dapitan, Menjola. Search nyo na lang. Basta sa Manila, Manila City, Quezon City, Pasig City, Pasay City, Parañaque City, Tacloban City, Davao City, Caloocan City, Marikina City, Makati City. Wala pa sa may Bacoor. Baka naman. Baka naman. Lumapit-lapit. Ang pinakamalapit sa amin, ano, Parañaque. Pero yung traffic. Parañaque yung pinakamalapit. Isa pa. Ang sarap nung ano, snow cheese. Hindi ko maano yung lasa eh. Meron siyang kalasa. Popcorn, parang popcorn. Yung cheese ng popcorn. Basta yung pagka-cheese niya, lasang yung sa popcorn. Masarap. Ano ang pinaka-favorite ko na cheese? Sarap ng cheese. Hindi naman sobrang alap. Yun nga siya. Yung popcorn nga, yung popcorn. Kernel. Yan. Kernel ba yun? Yung butter nila. Yung ibang flavor, natikman na din namin dati. Masarap din. Hindi oily. Mas oily pa yung mukha ni Kuya. Mas oily pa yung sinuka niya kanina. Asa niya kasi. Tsaka yung amoy. Siyempre kapraso lang yan, matatalo ng soy sauce yan. Pero masarap. Vampira yan. Sarap ng ano? Yung sauce? Hindi ka pwedeng makauwi agad-agad kung nasa ibang bansa ka. Ten out of 10. Masarap siya. Masarap ang 24 chicken. And, yun lang yung masabi ko. So, dito na nagtatapos tong video to. Adios!